Positive Day Gilivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. And the first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And if you need career coach, research advisor, and speaker for seminars for students, teachers, parents, and companies, team building, just call me 0939-5254-311. Okay, birthday pa rin natin ngayon. Nag-happy lang tayo. Maraming salamat sa lahat ng buhati sa atin. Yan, tayo po ay 45 years old na. Yan. Nag-update tayo para sumagot sa maraming tanong. Napakadami pong tanong sa atin ngayon. So, kailangan na nating sumagot. Naipunan na tayo. Okay, so unang tanong ay, pwede bang yumaman ang isang empleyado? Yan. So, pwede ba tayong yumaman kung nananatili tayong isang empleyado? So, ito po yung sagot. Ang sagot ay yes. A big yes. Okay? So, pwede kang yumaman kahit isa kang empleyado. Okay? So, ano ba yung mga paraan, Ma'am G? Naglista ako dito ng 6 na paraan para yumaman ang isang empleyado. Number 1, you just have to make a decision. Okay? So, lahat po ng ginagawa natin sa buhay natin, lahat na yan nagsisimula sa isang desisyon. Diba? Kaya ka nga napunta sa ibang lugar kasi nagdesisyon ka na lumayo muna, diba? Kaya mo nabili ang isang bagay na yan, it starts with a decision. So, kung gusto mo pong yumaman, isa kang ordinaryong empleyado, magdesisyon ka lang. So, ngayong araw na to, sabihin mo sa sarili mo, yayaman ako kahit isa akong empleyado. Okay? Then, from there, gagawa ka ng mga specific na hakbang. So, it starts with a decision. Okay? Tandaan po natin, lahat ng mga ginagawa nating major things sa buhay natin, nagsisimula po yan sa isang decision. Okay? So, after making decision, eto na, pangalawa. Okay, nag-decide ka na. Sige, Ma'am G, gusto ko na palang maging mayaman. So, ayan na yung laman ng isipan mo ngayon. Okay? At pangalawa na dapat mong gawin para kayo mayaman kahit isa kang empleyado is monetize your skills or talent. Ito yung vlog ko 2 days ago, I think. If you want to increase your income, you have to monetize your skill. So, pwedeng yumaman ang isang empleyado kung yung talent niya o skill niya isa-serve niya sa ibang tao at magpapabayad siya. Okay, for example, what I'm doing, I'm a speaker. So, nag-speak ako sa my schools, sa mga companies, di ba, sa mga city hall. And of course, they are paying me. And that's my skill, di ba? I monetize it. Instead of just using it inside my classroom, so inilabas ko siya dun sa aking kinalalagyan doon sa company, okay? So, kung meron kang special skill or talent, okay? So, gamitin mo yan after work, then get paid. Alright? So, that's the second. And third naman, pwede mong gawin na isang empleyado para siya yumaman, you join a co-op, yan, sa school mo mismo, sa kumpanya mo, okay? O kahit sa barangay nyo, sa municipality nyo, definitely may isang co-op dyan. So, mag-join ka na. Napakadami pong benefit ng co-op. Isa yung form of investment po yan. And sabi ko nga, yung emergency funds natin, pwede na natin dyan ilagay. Di ba? And if you want business, pwede ka rin dyan mag-loan ng yung puhunan. Okay? So, malaga, meron yung pera mo na meron magsisave ka, for example, 5%. Ito, pang ano ko to, Ma'am G, pang invest ko dito sa co-op. Okay? So, that's number 3. And number 4 naman na pwedeng gawin ng isang empleyado para yumaman ay you buy insurance with investment. Kanina may kamiting po ako ng lunch break. Nag-usap kami about insurance. So, ang maganda kasi ngayon sa mga insurance, may kasama na siyang investment. Okay? So, di ba yung iba, before ang insurance, mapapakinabangan mo lang pag namatay ka, maiwan sa family mo. So, ngayon, hindi na po ganon. After 5 years, 10 years, kung gusto mo nang kunin, pwede mo siyang kuhanin ng kumita na yung pera mo. And that's investment. Okay? And number 4 naman, number 5 na tayo. Number 5 na paraan para yumaman ang isang empleyado ay pag may bonus ka, pampuhunan mo sa maliit na negosyo. Okay? Magpuhunan ka ng maliit na negosyo. Halimbawa, nagkaroon ka na, di ba, may mga nagkaka-bonus tayo, di ba? So, may mga incentive pa yung iba. So, yung partner, ipunin mo yan, then, pagbukas mo ng isang business. Yung business na minsan pwedeng walang physical store kasi nga working ka, di ba? For example, online,
di ba? Mag-online selling ka ng mga products, or pwede kang maipag-partner sa isang may business, mag-share ka ng puhunan mo, di ba? Like, isa sa mga friends ko, parang nag-join, binigay niya yung pera niya doon sa isang nag-open ng isang business, and binibigyan siya ng profit, may share siya 5% monthly, di ba? Not bad, kasi nagbigay ka lang naman ng puhunan. Yung pera mo naman, pag ibinangko mo yan, hindi naman yung tutubo ng ganun kalaki, di ba? Okay, and last na pwedeng gawin ng isang empleyado para yumaman, huwag mo munang gawin tong dalawang bagay na to. Una, car loan. Kasi ang car loan, maganda yung may sasaka talaga, di ba? Astig kang tignan. Kaya lang ang problema niyan, yung monthly, masyado siyang malaki. Okay? So, hindi ko sinasabing huwag ka kumuha ng kotse. May tamang panahon dyan. Ang sinasabi ko po, set up mo muna yung source mo. At pangalawa, establish mo muna yung mga investment mo para lumalakad ang panahon, kumikita yung pera mo. Unlike lumalakad ang panahon, naubos ang pera mo kasi pinababayad mo ng kotse. Diba? Kung kaya mo naman, walang problema dyan. No? At may tamang panahon dyan. At wag mo nang laging pa upgrade ng mga gadgets. Okay? So, di ba yung mga cellphone, madali tayo. Medyo marupok tayo dyan eh. So, pag may nakita tayo, bili ka na ito, mag-plan ka na. Something like that. Okay? So, para yung perang nagagastos mo dyan, dagdag mo na muna sa yung mga investment. Okay. So, yan yung 6 na bagay na pwedeng gawin ng isang empleyado para yumaman. Okay. So, hindi lang ang pagiging empleyado mo para ka yumaman. Okay. So, please share this video sa mga kaibigan mong empleyado o mga kamag-anak natin para ma-inspire din sila. Alright. So, thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!